Sports Radio, DZSR Sports Radio, DZRM Radyo Magazine o DZRP Radyo Pilipinas. Kapag nilagpasan mo ang live broadcast, pwede mo pa rin mapakinggan ulit, balik-balikan o ulit-ulitin. Pinoy, saan ka man naroon, pinag-iisa, sama-sama, mas pinalakas at pinalawak, panalo-panalo pagkat konektado, saan mang sulok ng mundo. Pinoy, konektado ka. Saan mang sulok ng mundo. 7,100. Nagmumula sa Presidential Communications Operations Office, kasama ang Philippine Information Agency, Philippines News Agency, Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, IBC, at Telebisyon ng Bayan. Narito ang RADYOBISYON. Isang makabuluhan, mapayapa, masaganang umaga. Luzon, Visayas, Mindanao. Saan man kayo naroon, anuman ang inyong ginagawa sa mga oras na ito, samahan po ninyo kami sa isa na namang edisyon ng ating Radyo Vision sa Media ng Bayan sa araw na ito ng Miyerkules, 11 de Nobyembre 2015. At gaya ng nakakagawian, makakaagapay na naman natin ang Mona Lisa ng People's Television Channel 4, Miss Ara Perez. Good morning, Ara! At dito naman sa ating Radyo ng Bayan Studio, ang wala pa rin kakupas-kupas, patuloy na kumukuti-kutita, ang pride ng Baliwag, Bulacan, my co-anchor later with a mystic smile. Good morning, Biz. Good Wednesday morning ka, Francis. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay ng RADYOBISYON. Samahan niyo kami sa susunod na isang oras na pag-ati ng mga may init na balita mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, Vivienne Gulia. At ang inyo naman pong kaagapay, Francis Cancino, nag-aanyaya. Sama-sama tayo till 7 o'clock in the morning sa kabuuan ng ating Wednesday edition. Kalakip na rin ang pagpapakawala natin ng malawakang paglilingkod ng pambayan at ang pagimay sa ilang mga napapanahong isyong nakaguhit sa ilan nating mga pahayagang pangumaga sa araw na ito. And of course, ang ating pong hapag ng talastasan sa Wednesday edition. At para sa kapakanan ng ating mga taga-subaybay sa Radyo ng Bayan, kami po ay mapapakinggan nyo sa 32 himpilan ng Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa pamamagitan naman ng audio streaming worldwide. Tayo rin po ay napapanood ng live sa People's Television Channel 4, IBC Channel 13 at online sa www.ptv.ph. At para po sa ating mga taga-subaybay na gustong sumali sa ating talakayan, mag-text lamang po kayo sa aming numerong 0922-358-2679. Huwag lamang pong kalimutan, please, ang inyong mga pangalan at addresses. In fairness, hindi po mababasa ni Vips ang mga mensaheng walang pangalan at address, and please keep it short and simple. Again, a beautiful Wednesday ahead of us, Vips. Yes, beautiful Wednesday morning ka, Francis. At magaganda ang balita, no? Natutuwa tayo sa hanay ng mga balitang iginuhit sa mga pahayagan kaugnay ng ating preparasyon para sa nalalapit na
APEC Summit meeting. Mhm. At parang nakikita natin 98% na halos preparado na at ang katiyakan na magiging isang makulay at matagumpay na pag-host na naman ng Pilipinas sa isa na namang APEC Summit Leaders Meeting. Totoo yan ka, Francis. Katunayan kahapon nga ay mismo si Pangulong Aquino ang nag-inspeksyon dito sa mga pagdarausan ng APEC Summit dito sa Metro Manila, particularly dyan sa bahagi ng Pasay. Kasama na dyan itong PICC, yung NAIA kung saan lalapag itong 21 world leaders. At pati na rin yung parang holding area ng international media kung saan mahigit 4,000 international media ang inaasahang magko-cover niyang APEC na yan. Oo. At saka sa panig naman ng mga lansangan natin na daraanan ito mga world leaders, meron ng mga dedicated lanes para sa mga leaders na yan at meron ng itinakdang mga minutos, oras na titigil ang magkabilang panig para paraanin ang matiwasay na pagbabiyahe ng ating mga bisitang yan sa kanilang mga patutunguhan. At inaasahan naman natin ang kooperasyon ng ating mga motoristas. Bagamat ito'y 4 na araw na maaaring maging hindi maganda para sa ilan nating motorista, pero pagbigyan natin sapagkat inaasahan ang ipakikita natin dito yung kinakailangang maging matingkad ang hospitality ng ating mga kababayan. Oh, that's right ka, Francis. Bali next week sa pagdaraos nitong APEC, 2 lanes ng EDSA ay ia-allot o ia-allocate dun sa mga dadalo dito sa APEC o dun sa mga magsasaayos nito at pati na rin itong kabuuan ng Rojas Boulevard. So ibig sabihin hindi ka pwedeng dumaan doon kung wala ka nung pass na ibibigay ng APEC committee at pero ilang araw lamang naman yan ka, Francis. Kaya sa ating mga kababayan, sa mga motorista ay tingnan po natin online yung mga alternate routes na pwede po nating daanan. At isa pa sa ikinatutuwa natin, yung preparasyon ng ating kapulisan, ng ating sandatahang lakas, ng ating lahat ng mga law enforcement agencies natin, talagang handang-handa na, preparado na at wala namang natatanggap na anumang mga bali-balita o anumang palipadhangin na mayroong mga maaaring maging sagabal o banta sa APEC meeting na yan. Alam mo, kaugnay pa rin yung APEC ka, Francis. Kahapon isang makahulugang pagbisita ang nangyari. For the first time. Yes. For the first time mula nung uminit itong issue sa West Philippine Sea ay pumunta dito sa ating bansa itong counterpart ni Secretary Del Rosario, ang Foreign Minister ng China, na para bisitahin at siguruhin o tiyakin ang preparasyon sa inaasahang pagdating ni President Xi Jinping dito sa ating bansa. At siniguro naman mismo ni Pangulong Aquino na magiging mainit ang pagtanggap ng ating bansa dito sa presidente ng China. Alam mo, maraming lumikot ang isip. Pag-uusapan daw ba yung hidwaan o anumang bagay na may kaugnayan sa West Philippine Sea, hindi po kasama sa agenda ng APEC. Pero siguro, in light moments, maaari. Kaya tayo, napakahalaga ng APEC Summit na ito sa bawat Pilipino. Kaya ipagdasal natin ang matagumpay na pagdaraos. 7 minutos 57 segundos makalipas ang alas 6. Babes. Yes, narito na po ang ating mga tampok na balita para sa araw na ito. Unang-una sa hanay ng balitaan dito sa RADYOBISYON. Chinese Foreign Minister na si Wang Yi nagsagawa ng courtesy call kay Pangulong Aquino sa Malacanang. Pangulong Aquino, personal na nag-inspeksyon sa lugar kung saan gaganapin ang pandaigdigang pulong ng APEC. Walang mararanasang signal jamming sa panahon ng Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting sa susunod na linggo. Kikitain ng mga public school teachers sa bagong batas na Salary Standardization Law of 2015. Mas mataas ng 2 beses kumpara sa mga guro sa mga pribadong eskwelahan. Siksik at mainit ang mga balita kaya tutok na kasabay na inyong almusal dito sa RADYOBISYON Media ng Bayan.
Maraming salamat, Francis at Viv. Magandang umaga, Pilipinas. Oras na para gumising at tunghayan ang mga pinaka-may-init na balitang hatid ng media ng bayan. Una sa ating mga balita, nagsagawa ng courtesy call si Chinese Foreign Minister Wang Yi kay Pangulong Aquino sa Malacanang. Ito ang kauna-unahang pagbisita sa Pilipinas ng Foreign Minister ng China sa ilalim ng liderato ni Chinese President Xi Jinping na nahalal noong 2013. Kasunod yan ang paghingi ng kasiguraduhan ni Chinese Foreign Minister Wang Yi sa pamahalaan na magiging ligtas at maayos ang pagdalo ng Pangulo ng China sa APEC Leaders Meeting. Balitaan mo kami, Jade Miguel. Humingi ng kasiguraduhan ng bansang China sa pamahalaan na magiging maayos, ligtas at produktibo ang pagbisita ni Chinese President Xi Jinping sa darating na APEC meeting sa susunod na linggo. Sa one-day working visit ni Chinese Foreign Minister Wang Yi sa bansa, kung saan kinausap nito ang kalihim ng DFA na si Albert Del Rosario, hiniling nito na huwag mapag-usapan ng ilang issue kabilang na ang pag-aagawa ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay DFA Assistant Secretary at tagapagsalita ng kagawaran na si Charles Jose, na pagdesisyonan ng dalawang bansa na huwag na munang pag-usapan ang isyong ito dahil sa nakabinbing kaso natin sa Arbitral Tribunal. Hindi rin daw isang pang-ekonomikong issue ang West Philippine Sea, bagkus ay mas kinukonsidera raw nila ito na isang issue ng seguridad sa rehiyon. Well, in the context of APEC, we both agree that APEC is an economic forum, and it won't be the proper venue to discuss political security issues. Maliban sa China, wala namang ibang bansa ang nagparating ng kanilang karagdagang habilin sa pagbisita ng kanilang pinuno. Samantala, kumpirmado naman na magkakaroon ng bilateral meeting sa pagitan ng Pilipinas at 11 bansang miyembro ng APEC, kabilang dito ang Amerika, Japan at Vietnam. Hindi pa naman daw sigurado kung magkakaroon din ng bilateral meeting ang Pilipinas at ang China. Para sa Telebisyon ng Bayan, Jade Miguel. Ilang araw bago ang pagdaraos ng APEC Leaders Summit, personal ngang nagsagawa ng inspeksyon si Pangulong Aquino sa ilang lugar kung saan gagawin ang pandaigdigang pulong. Bahagi ito ng kahandaan ng bansa para sa pagdating ng 21 global leaders. Kabilang sa binisita ng Pangulo ang Philippine International Convention Center, Mall of Asia at ang Ninoy Aquino International Airport. Sa pahayag ni Ambassador Marciano Paynor Jr., Director General ng APEC 2015, iginiit nito na handa na ang Pilipinas para tanggapin ang iba't ibang leader ng member economies at delegado. Nauna nang hiniling ni Paynor ang pakikiisa ng sambayanan para sa tagumpay ng APEC Summit. Samantala, walang mararanasang signal jamming sa panahon ng Asia-Pacific Economic Cooperation Leaders Meeting sa susunod na linggo. Ito ang naging pahayag ni Philippine National Police Chief Ricardo Marquez. Ayon kay Marquez, walang indikasyon na mawawala ng cellphone signal sa mga lugar kung saan gagawin ang pagpupulong ng mga delegado, tulad noong bumisita si Pope Francis sa bansa noong Enero. Para sa mga bansang may umuunlad na ekonomiya tulad ng Pilipinas, isa sa mga hamong kinaharap nito ay ang banta ng kalamidad at epekto ng climate change. Dahil dito, hindi na nakapagtataka na isa sa mga mahalagang tinalakay sa mga naging pagpupulong ay ang pagkakaroon ng isang disaster-resilient na ekonomiya. Ngunit, paano nga ba makatutulong ang APEC upang agad na matugunan ang mga hamong ito? Narito po ang ulat. Sa bisa ng Memorandum No. 15 ng Department of Education at Commission on Higher Education, walang pasok all levels sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa darating na November 17 hanggang 20 dahil sa gaganaping APEC Summit. Bakasyon ng grande, ika nga, kaya naman hangad ng DepEd na gawin itong makabuluhan ng mga estudyante. Magandang opportunity to, unang-una, kagaya ng sabi ko, yung pagbaband nila doon sa mga kapatid nila, sa pamilya nila. Okay. Pangalawa, pwedeng gamitin nila yung oras na to para makapag-catch up sila o kaya i-advance nila yung studies nila. Pangatlo, kailangan rin na tingnan nila kung ano nangyayari, no? Sumubaybay doon sa mga news, no? Mas lalo dito sa Radyo ng Bayan. Thank you. Para alamin nila kung ano nangyayari. At kasi pag-uusapan din naman yan,
pagdating na ng klase natin, mas lalo na sa aralin panlipunan. Sa kabila ng 4 na araw na suspension ng klase, ayon kay Mateo, makasusunod pa rin naman ang mga paaralan sa 201 required school days sa bawat academic year. Basta ang pinaka non-negotiable na number of days na kailangan may contact yung mga guro at saka yung mga ating estudyante ay 180. So may palugit pa yon eh. Samantala, positibo si Mateo na nakasasabay na nga ang bansa sa kapwa nito APEC economies kung edukasyon ang pag-uusapan. Bukod sa umiiral na K-12 program, tumaas din daw ang per capita spending para sa mga estudyante. Mula sa 9,000 pesos per student, gumagastos na ng 17,000 pesos ang DepEd para sa bawat estudyante. Dapat ang tingin nating lahat, ang edukasyon ay isang investment, hindi sa isang expense, hindi ba? Kung parang kumukuha ka niya, bumibili ka ng isang produkto, ititinitipid mo nga. Pero ganong katagal naman maglalast yung produkto na yun. Ganon din sa education. We want quality education. That's why, our government right now, I've been with the department for quite some time, no? Pero makikita mo ngayon na talagang from day one pa lang, tinutukan na yung education. Handa na rin ang voucher system upang maibsan ang gastusin ng mga estudyanteng tutuntong sa senior high school sa susunod na taon. Patungo na nga raw tayo sa huling yugto ng kabuuang implementasyon ng K-12, marka ng dekalidad na edukasyon para sa lahat. Tingnan na lang natin yung tail end eh. Bakit yung ibang mga bansa mas gusto nilang i-hire yung ating mga kababayan? Kung ang tanong mo, ano yung immediate dito sa K-12? Hindi pa. Mangyayari pa yan after the full cycle. Para sa Telebisyon ng Bayan, Ara Perez. Bukod nga sa nabanggit kanina na climate change at disaster resilience, layon din ng APEC economic leaders na mapagtuunan ng pansin ang sektor ng edukasyon at narinig nga natin ang pahayag ni ASEC Jesus Mateo ukol sa dahilan kung bakit nga ba walang pasok ang mga estudyante sa darating na APEC Summit at sana raw ay magamit ito bilang mabisang oportunidad upang maintindihan ng mga mag-aaral kung ano nga ba at bakit ginagawa ang APEC Summit. Samantala, mas mataas ng 2 beses ang kikitain ng public school teachers at nurses kumpara sa private sector counterparts nito kapag tuluyan ng naipatupad ang kapapasalabang na Salary Standardization Law of 2015. Lumabas sa isang pag-aaral ng Department of Budget and Management na bagamat halos katumbas ng sweldo sa pribadong sektor ang kita ng sub-professional government workers, nakakukuha lamang ng 41% ng kanilang market rates ang professional workers. Kaya naman ayon kay Budget Secretary Butch Abad, nais ng pamahalaan na maging competitive ang compensation para sa mga kawani ng gobyerno sa ibinibigay ng pribadong sektor. Dagdag pa ni Abad, hindi lamang simpleng pagtataas ng sweldo ang layunin ng nasabing batas. Nais din umano ng pamahalaan na pagbutihin ang serbisyong ibinibigay ng pamahalaan para sa publiko sa pamamagitan ng paghikayat sa mga mamamayan magtrabaho para sa gobyerno. Yan na po mga balitang aming nakalap ngayong Wednesday morning. Sana ay nabigyan namin kayo ng magandang simula. Ako po si Ara Perez. Balik na sa inyo, Francis at Viv. Maraming salamat, Ara Perez. 17 minutos, 47 segundos. Makalipas ang alas 6, Viv, ang ating unang aparador ng Message Center. Go. Okay, good AM, Ka Francis, Ma'am Vivian, Joe Robert Ariraw ng Calayan Island na imbaga bigat po sa lahat ng nanonood ng RADYOBISYON. Hi rin po sa mga taga-Babuyan Island, Camiguin at dito sa Calayan Island. Advance Merry Christmas po sa lahat. Mula po kay Joe ng Cagayan Island, Cagayan Valley. John. Good AM, Sir Francis and Ma'am Vivs from Mobin Susulan, Kukuyugan ng Holo, Sulu. At Miss Vivs, meron tayong text dito mula sa kahapon, Ka Francis. Nako, salamat naman at sinagot kami ni Lord sa mga dasal namin at lalo na rin sa inyo ni Ka Francis. Maghihintay na lang kami sa pirma ni Presidente at dami-daming salamat, Ma'am Vivian. Kaya naman tuwing umaga, lagi ako nakatutok sa programa ninyo sa RADYOBISYON. Thanks and very much, Ma'am Vivian. May God bless you mula kay Benny Manalo ng Morongkilyo, San Rafael, Bulacan. Okay, happy birthday kay PCA OIC Cebu Provincial Manager John Dom Dumagtoy
and Dar Parpo 1 Rizal B. Villanueva. Happy birthday sa inyo. At happy listening din po sa mga classmate ng DAR, sina Sarpo Ranulfo Estavilla at DAR PO3 Edsel Buendia. Okay, thank you very much. Good AM, gandang Ate Vips at gwapong idol, Kuya Francis. Very good. Hindi Great Wall ang kailangan ng Tacloban, Yolanda victims, kundi bahay at hanap buhay. Damo nga salamat, Junjun Kalong ng Barangay Rawis, Vilma's Kitchen, Calbayog City, konektado ka. Gandang umaga po, Mr. Suave. Uy, naku, very good. Beautiful Miss Babes. Pabati naman ang asawa ko si Tess na kagigising lang. Si Jazz po ito ng Caloocan City. At maayong buntag kahit ano pang pagpapaalis sa mga taong kalye dyan sa kalsada. May aalis, may papalit naman. Alang katapusan yan. Merlin ng Pasay City. Okay. Tuloy-tuloy na tayo mga kaibigan. At sa oras na 20 minutos, 10 segundos makalipas ang alas 6, ang unang sigwada ng ating Provincial Roundup. Bayan Patrol Report. Unahin natin ang ulat mula sa Calbayog City. Nariyan si June De Leon. June, magandang umaga. Konektado ka. 2.3 bilyong pisong annual investment program 2016 ng lungsod ng Calbayog. Ang final na inaprubahan ng konseho. Ang nasabing halaga ang ibubuhos sa iba't ibang proyekto para sa susunod na taon, kung saan ang malaking bahagi nito ay manggagaling sa Internal Revenue Allotment o IRA, local income, at iba pa tulad ng grants o financial assistance. Inaprubahan din ng konseho sa first reading ang annual executive budget na nagkakahalaga ng mahigit sa 1.12 bilyong piso. Ayon kay Kagawad Julius Mangkol, chairman ng Committee on Budget Review, matatawag na konserbatibo ang nasabing budget kung ihahambing sa dapat na ipatupad ng mga proyekto at programa ng lungsod. Samantala, napili bilang isa sa pilot area ang lungsod ng Calbayog para sa implementasyon ng Puno ng Buhay program. Ayon kay Mayor Beth Delgado, Executive Director ng Bantay Kalikasan Foundation, napili ang barangay Kanumadak sa Happy Valley area na pagtataniman ng 10,000 punong kahoy. Ang lugar na ito ang magsisilbing modelo ng isang komunidad na sa sentro sa pag-aalaga ng kalikasan at sa ring pagkukunan ng mga pangangailangan ng isang pamilya. Bukod sa lungsod ng Calbayog, napili rin ang Antipolo, Mindoro, Batangas, Leyte at North Cotabato para sa nasabing programa. Inaasahang dadalo si DILG Secretary Melson Sarmiento, Bishop Isabella Barquez ng Diocese ng Calbayog at Calbayog City Mayor Ronaldo P. Aquino sa nasabing pagtitipon bukas alas 7 o alas 6 ng umaga para sa isang simpleng seremonya at tree planting activity. Mula DYOG Calbayog, Judalaran PBS, Media ng Bayan. Maraming salamat, June De Leon. Puntahan natin ang ating radyo ng Bayan Davao with Miss Peng Alinio. Peng, maayong buntag, konektado ka. Isang mainit na umaga mula sa Davao City, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na inimplementa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ay magsasagawa ng taunang Regional Children's Congress at awarding ng mga mananalo para sa search for exemplary children ng Pantawid Pamilya sa araw na ito hanggang 14 ng Nobyembre sa isang malaparaisong Eden Nature Park Resort. Ang mga batang beneficiaryo ay kinukonsiderang isa sa mga stakeholders ng Pantawid Pamilya ayon kay DSWD On-Sir Regional Director Priscilla Razon at anya ay napakalaki ng kanilang gagampan ng papel sa pagtupad sa kalalabasan ng programa sa kanilang edukasyon at kalusugan. At dahil dito ay mahalagaan niya na sila ay may angkop na kasanayan sa tamang kaalaman at galing para marating nila ang sapat na potensyal bilang miyembro ng Pantawid Pamilya households, lalo na sa kanilang ginagawang komunidad. Ang isaan niya kapitapitag ng bata para manalo sa search for exemplary Pantawid Pamilya children ay ang batang beneficiary ng programa at ito ang tamang lugar bilang pinakamagaling na bata na ehemplo ng kanilang tahanan, paaralan at komunidad. Para sa RADYOBISYON, Peng Alinio ng Davao City. Thank you very much, Miss Peng Alinio, Radyo ng Bayan Davao. Dumako naman tayo sa Agusan del Sur. Nariyan ang ating kasamang si Bobby Ilupa. Bobby, Diyos marhay na aga, konektado ka. Maraming salamat. Good morning at assalamualaikum.
ipinamahagi ng Municipal Agriculture Office o MAO ang mahigit 28,000 tilapia fingerlings sa 19 na fish pond operators ng bayan ng San Francisco noong nakaraang buwan. Sa panayam ng radyo sinabi ni MAO Fisheries Section Focal Person Antonieta Plaza na ang nasabing fingerlings ay libreng ibinigay ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Ngunit sinabi ni Plaza na kulang pa ang nasabing bilang ng fingerlings dahil ang hiningi nila ay 200,000. Umaasa siya na ang balanse na fingerlings ay makukuha nila at maipamamahagi doon sa 19 na fish pond operators bago magtapos ang taong kasalukuyan. Ang isdang maaani ng fish pond operators ay sa kanila na yon. Dagdag pa ni Plaza, ang perang kanilang kikitain ay maaari nilang maging puhunan upang sa susunod na pagkakataon ay makakabili na sila ng kanilang sariling fingerlings at feeds ayon kay Plaza. Para sa Radiobisyon, Bobby Lupa, San Francisco, Busa del Sur, at Media ng Bayan. Maraming salamat, Bobby Lupa. Okay, tuloy-tuloy na tayo, Bibs. At napakaganda na naman ang sikat ng araw. Sana manatili ang ganitong magandang lagay ng panahon, Bebs. Yes, alamin na po natin ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw at sa mga susunod pang araw mula sa ating kasamang si Jessie Basco live mula sa Pag-asa DOST. Jessie, good morning. Good morning rin, Vivian and Ka Francis, at good morning po sa mga manonood at listeners natin. Ako, ito na po ang latest sa lagay ng panahon. Amihan is back o yung northeast monsoon dahil nakaka-apekto na po yan dito sa may extreme northern Luzon. At kasabay po nito, umiiral rin ito na intertropical convergence o ITCZ. Dito naman po yan sa may bahagi ng Mindanao. So asahan po natin itong ITCZ magdadala ng mga mahihina hanggang sa katamtamang pag-ulan. Dito po yan sa may Davao region at ganoon din sa may bahagi po ng Sacsargen. Ang amihan naman ay magdadala po ng mga mahihinang pag-ulan dito naman sa may Batanes kasama po ang Calayan at Babuyan Group of Islands. Para naman po sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa, good weather condition po tayo maliban na lamang sa mga puno-punong pag-ulan o pagkilar-pagkulog. At dahil po ngayon sa amihan nakataas po ang gale warning ng Pag-asa. Dito po yan sa may northern seaboards ng northern Luzon. Ibig sabihin magiging maalon po ang kondisyon ng karagatan dahil nga po yan sa lakas ng hangin na dala nitong amihan. At para naman mapaghandaan po natin ang araw na ito, silipin po natin ang lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Unahin po muna natin dito sa Luzon area. So para po sa Lawag o Olongapo, Tagaytay, Legazpi, maging sa may Puerto Princesa, Metro Manila, Baguio at Tugigaraw, pwede pong mamasyal ngayong araw dahil nga po good weather condition po tayo. Pero syempre huwag kaliligtaan ang pagkakaroon o ang pagdadala ng payong dahil may posibilidad pa rin ng mga puno-punong pag-ulan o pagkidar-pagkulog. Sa Visayas area naman po tayo, Tacloban, Iloilo, Bacolod kasama po ang Metro Cebu, good weather condition din. At para naman sa Mindanao area, so kung sisipin po natin ang Mindanao area, kabilang po dyan ang Cagayan de Oro at Zamboanga, magiging maaliwalas rin po ang panahon maliban na lamang sa mga isolated cases of rain showers and thunderstorms. Pero sa may bahagi po ng Metro Davao dahil naabot nga kayo nito nga ITCZ, asahan po dyan ang mga mahihina hanggang sa katamtamang pag-ulan. At yan muna ang latest sa lagay ng panahon para sa Radiobisyon mula sa Pag-asa DOST. Ako po ang inyong weather body, Jessie Basco, Media ng Bayan. Maraming salamat, Jessie Basco. Okay, habol lang natin ito. Good morning po, both of you. Pakigreet po ng happy 30th birthday si Shuaib Andan from Barik Raha of Bhutan, Holo, Sulu. Good morning, Kuya Francis at Bebs from Nel, Leyte. Good AM, greet ko po ng happy birthday ngayon si Carlo Yamar ng Living Light Academy from Boboy of Viraca, Tanduanes. Okay, happy birthday sa lahat ng mga nagdiriwang ngayong araw na ito. Okay, at meron na naman tayong special feature, Bibs, kaugnay ng usapang APEC. Ito naman ay bibigyan daan natin ngayon ang kahalagahan ng finance sector sa paglago ng ekonomiya ng ating bansa. Yan po ang ating feature sa ating Usapang APEC. Go!
Mahalaga ang tungkulin ng finance sector upang siguruhing maayos ang alokasyon ng pondo sa mga programa at proyekto ng gobyerno na siyang magbibigay ng maayos na buhay sa ating mga kababayan. Nito ngang nagdaang APEC meeting sa bansa, isa ang nasabing sektor sa may pinakaimportanteng papel dito. Binigyang diin ng iba't ibang finance minister ang kahalagahan nito sa pagpapabuti ng estado ng ekonomiya ng isang bansa. Ayon kay Finance Assistant Secretary Maria Teresa Habitan, patuloy ang pagbuti ng lagay ng finance sector lalo't nabigyan tayo ng pagkakataong mag-host ng APEC. Ang talagang objective, the real objective was really to promote the theme of building inclusive economies. So we started in January with 3 pillars, 3 of the 4 pillars: financial integration, financial transparency, and financial resiliency. And then when the deputies met in Tagaytay, in March we introduced a 4th pillar to the Cebu Action Plan, and that was on infrastructure development. So pinagpatuloy yon mula dun sa January dun sa Clark, and then in March na pinag-usapan yung furthering of the Cebu Action Plan. Iba't ibang proyekto at agenda ang naging sentro ng pagpupulong ng mga finance minister. Ilan sa mga naging prioridad nila ang pagbibigay importansya sa infrastructure projects. Kasi, without infrastructure, without economies building up additional infrastructure projects, mahihirapan talaga na isulong ng pag-unlad. So, all the APEC economies agree that infrastructure development was critical to advancing growth in their respective economies. Bukod dito, naging sentro rin ng kanilang mga diskusyon ang pagtatalakay sa potensyal ng Public-Private Partnership o PPP. Ang PPP ay tumutukoy sa pagtutulungan ng publiko at pribadong sektor upang mas lalong palakasin ang isang proyektong makikinabang ang nakararami. Sa PPP kasi, makikita mo na pwede nating isulong ng mas mabilis yung pagsisimula ng mga proyekto. And then you harness the capital of the private sector. And we're also able to leverage on their efficiency, yung pagmamanage nila ng projects. Kasi mas kung iisipin natin, merong the private sector has an innate ability to manage projects much better. So PPP is one way by which they can infrastructure can more efficiently be speeded up and implemented. So kumbaga yung public-private partnership, isang isang solution para mapabilis ang pagpapagawa ng mga infrastruktura sa bawat economy. So ito, ang magandang mangyayari dito, meron tayong delivery agad ng projects, may delivery agad ng services. Ang ginagamit na pangtustos dito, ang inuuna yung kapital ng private sector. So nagagamit, kung sinatawag natin, na-leverage natin yung pera ng private sector para mapabilis natin yung paggawa ng mga proyekto. At para masigurong maayos ang pamamalakad sa finance sector ng bawat bansa sa Asia-Pasipiko, isinulong ng finance ministers ang transparency at info data sharing. Because the more information that is shared to the public, there's more accountability in the system. And then people will understand saan ba ginagamit yung buwis na ibinabayad namin. Bakit ba kailangan na, kung halimbawa, kailangan umutang ng gobyerno ng ganito kalaki? Ano ba ibig sabihin ng meron tayong deficit? So yun yung mga information na makikita mo dun dahil meron tayong Open Data Initiative at binubuksan natin sa mga tao para malaman nila kung paano ba talaga gumagalaw ang gobyerno. Samantala, naritong muli ang ilang mga paalala para sa isang maayos na hosting ng APEC 2015. Sa mga nagbabalak na lumipad, magiging napakahigpit ng seguridad sa NAIA sa mga araw ng November 17, 19 at 20. Magpapatupad ng no-fly zone sa mga araw na ito. Kung kaya, iwasan mag-book ng flight at magpunta sa mga terminal ng NAIA sa mga nasabing petsa.
Sa loob ng isang taong serye ng mga pagpupulong ng APEC dito sa bansa, masasabing malayo na rin ang narating ng member economies sa pagsisigurong magiging makabuluhan ng positibong epekto ng APEC. Lahat ng ito ay sasalamin sa iba't ibang sektor na bumubuo sa isang matatag na ekonomiya. Ngayon, I think we're enjoying the finance sector in the Philippines is enjoying quite stable run. According to the report of the Bangko Sentral ng Pilipinas, makikita natin yung patuloy na pag-unlad at paglago ng finance sector. Yun yung isinusulong natin dito. Ito yung benefits, one of the benefits, major benefits of APEC. So it can propel us to better economic standards and a better economic life for our people. Thank you very much. At yan po ang ating feature ngayon sa ating usapang APEC. Nagatid sa ating orasan, 35 minutos 55 segundos. Makalipas ang alas 6 at pahabol pa tayo mga mensahe dito. Good Wednesday morning sa inyong lahat yan. Pakibati po ng happy 18th birthday kay Irish Katrina Tabuzo ng Vira, Catanduanes. Thanks po from Tats of Valenzuela. More power po. God bless. Good day, Sir Francis, Ma'am Vivian. Wish ko po na malinis at mapayapang pagdaos ng APEC Forum, which every Filipino be proud of, from Mami Beth ng Vira, Catanduanes. Okay, mayroon na po bang bagong standardization law? At good day, Sir Francis at Madam Vivian. For further enlightenment lang po para sa lahat po ba ng retiradong AFP at PNP, kasali rin po ba kami sa increase sa nakaambang bagong standardization law? Salamat po, more power to your program and God bless, mula kay Verhil ng CDOC. So far, sa nabasa natin ka Francis, yun pa lamang mga nagtatrabaho, yung mga active na employees. May lalabas naman yung IRR niyan in the implementing rules and regular guidelines para po sa ikaliliwanag ng kung sino ang mga magiging beneficiaryo ng mga salary standardization increase na yan, ano? Yes. Okay. At Bebs, confirmation lang po ito. Ito na po ba ang number ng Radyo ng Bayan mula kay Carlos Bacalia ng Lanao del Norte? Tama po kayo. Hello po, Sir Carlos. And of course, batiin natin si Miss Sol Pormento na nagse-celebrate ng kanyang birthday ngayong araw, dating editor ng PTV4. Hello po, happy birthday, Ate Sol. Okay, tuloy-tuloy na tayo at Vibs, ang ating hapag ng talastasan ay formal ng bukas, ngunit para sa kapakanan ng ating mga listeners and viewers nationwide, worldwide, nais nating ibalita na medyo kakaiba po ang ating presentasyon ngayon sa ating hapag ng talastasan sapagkat meron po tayong mga bisitang ikangay mga foreigner na naririto sa pangunguna. Of course, pag sinabi nating isang kaibigan ng Pilipinas, isang kaibigan ng pamilya Aquino ang naririto sa bansa in the person of Mrs. Nina Zolars. Ito po ang biyuda ni US Congressman Stephen Zolars, kung naalala po ninyo, at siya po ay kaibigan ng yumaong Ninoy Aquino, at narito siya sa Maynila ngayon. Tumanggap siya ng posthumous award na ibibigay sa kanyang asawa noong 2014 sa celebration ng 31st death anniversary ni Ninoy. At naririto po si Mrs. Zolars sa Maynila para maghanap, Vebs, take note, maghanap ng mga Filipino doctors for an international fellowship program in the Thoracic and GI Oncology branch of National Cancer Institute in Maryland. Okay, so
kung mga may nakikinig tayong mga dalubhasa dyan, o mga espesyalista sa cancer, merong paanyaya rito. Ang Thoracic and GI Oncology Branch of the National Cancer Institute in Maryland. At ang panauhin nating espesyalista naman dyan, Veps, pakilala mo. Yes, kapiling din po natin ngayong umaga mga kaibigan si Dr. David Schrump, ang co-chief ng Thoracic and Gastrointestinal Oncology Branch ng Center for Cancer, National Institute of Health Research. Good morning, ma'am, sir. Good morning, Mrs. Ollers. Welcome po. Good morning. Thank you. I'm delighted to be here. And again, Dr. David Schrump, good morning and welcome to the program, Radio Vision. Good morning. Okay. So to start with, Vips, alamin natin kay Mrs. Ollers ang kanyang pagdalaw dito sa bansa at matagal-tagal din namang panahon na ika nga when was the last time you visited the Philippines, Mrs. Ollers? It was 4 years ago. 4 years ago. Yes, And- celebration of the EDSA revolution. Oh, yeah? Mhm. President Aquino was kind enough to invite me and my family to return. Okay. So, will you be staying for long here? And during the APEC meeting will be held in the Philippines sooner. Yeah. Will you be staying around? No, we've been here for almost a week and Ah, we're leaving okay. tomorrow. Okay. But your desire to invite our young Filipino doctors, how is it? Could you kindly expound on this, Mrs. Ollers? Absolutely. Dr. David Schrump treated my husband Mhm. at the National Cancer Institute of the National Institutes of Health in Washington. And without David's treatment, Steve would not have lived 4.5 years Wow. after he was diagnosed. Okay. And then after Steve died, my family and I and our friends decided to set up a fund to support research in David's laboratory. And as part of that support, we've now been offering fellowships, international fellowships, Okay. not to anybody in the United States, unfortunately. Right. Uh-huh. And we're here in the Philippines to recruit a talented young Filipino doctor, PhD candidate or recipient. And we're very, very delighted to be here. We've already gotten resumes from many talented Filipinos. So, Dr. Schrump, how will this Filipino young doctors would go about if they are interested in your invitation? We have already received a number of resumes from inquiries that we had made before we traveled over here. Yeah. During the last several days, we've actually had the opportunity to meet several of them and to solicit additional candidate resumes. There is a website called Solar's Fellowship at gmail.com, which would be a centralized address for individuals to submit additional resumes. Okay, great. Dr. Schrump, how will you be screening the candidates or the applicants? What factors are you going to look for? Well, actually, I think the most important factors are inquisitiveness, eagerness to learn. We are particularly interested in those individuals who really aspire to an academic career and want to return to the Philippines. Believe that that's the true legacy of the fellowship. So those are the qualifications that we're looking for. We're not so interested in people who necessarily have very strong molecular biology backgrounds or genetics, because that is really nothing that we could necessarily expect here. But we can train all of these individuals and give them the tools that they need to return here and be successful in academic medicine and emerge as future leaders. How long will they be staying in this fellowship? It will be 2 years. 2 years, wow. Matagal din yun. 2 taon, ano? Dalawang Kapag po kayo ay nag-apply para dito sa scholarship na ito, sa fellowship, ano, para magpakadalubhasa sa pag-treat ng cancer sa medical research, ay 2 taon po, ano, yung ilalagi po ninyo sa Amerika para pag-aralan ito. Mrs. Solers, I am just curious, why did you choose Philippines or Filipino doctors to be involved in this fellowship? Yes, that's a great question. The Philippines meant a lot to my husband. Right. After democracy and human rights were restored here, and I'm very proud to say, he had a
large part in helping that happen. I felt that if Steve were to make a judgment about where he would like a fellow to come from, Philippines would have been the top of the list. Well, we understand, Mrs. Solars, that the late congressman is very, very close to the late Ninoy Aquino. He was close to Ninoy and he was close to Cory. It's close to Cory, too. And Ninoy announced at a hearing that my husband had in Washington Right. that he was going to return to the Philippines. And at the hearing in the United States Congress, Steve quizzed Ninoy and said, "Are you sure it's safe?" And Ninoy said, "Yes, it's safe. They wouldn't dare do anything." Wow. And I think of that, I get chills. Will you be visiting the president before you leave for the United States, Mrs. Solars? We've already visited with the Ah, president. okay, We were okay. there on Friday morning, Okay. and the Minister of Health was there as well. She's been very helpful to us, and her staff has been very helpful to us. And the minister and the Secretary of Foreign Affairs as well. Okay. Now, going back to Dr. Strum, is there any obligation in the part of the Filipino who would be beneficiary of this fellowship, Doctor? No, really, the only obligation is for that candidate to return to the Philippines. I think that's really the most important criterion that we are using for selection. We are not interested in bringing fellows to the laboratory and have them stay in the United States. We would like them to return to their countries and improve the healthcare system in the respective locales. And so there's a significant commitment not only on the part of the candidate in terms of moving to the United States for 2 years, but there's also a tremendous commitment on the part of the institution from which that person may hail, because we would like that person to be guaranteed an academic position when they return. Will this be a continuing program, Dr. Schramm? We would hope that this might evolve into a continual program. Obviously, this is contingent on funding and space in the laboratory, but we would certainly hope that this could evolve into a continual program. Dr. Trump, I would like to know, what is the specific goal of this research? How far are we from discovering a treatment for cancer? Oh, I think that we have a lot of work to do still in the treatment of cancer. But what we envision is that these candidates will actually learn tools that they need to independently conduct research when they return home, and translate these to clinical trials that may be of benefit for the Filipino nation. Wow. Ang matindi pa rin itong sakit na cancer, Vivian, no? At sa ating mga kababayan, alam natin na how would you rate cancer now as number 1, number 2, or number 3 as a mga leading causes of death? It's depending on whether cardiovascular disease is number 1 or number 2 in different countries, and cancer would certainly be a close second. It's very tied to poverty and so forth. So there are a lot of, I think that we underestimate the true global burden of cancer in developing countries. And as countries start to emerge as strong economies, then they have to contend with the cancer problem, which has a significant health burden in terms of cost of livelihoods and productivity. Okay. Well, so kailangan intindihin ng ating mga interesado na mag-apply na kapag po kayo ay sumali dito sa International Fellowship, bali 2 taon lamang po kayo doon, pero kailangan ninyong bumalik dito sa Pilipinas at ibahagi yung resulta ng inyong medical research. Napakaswerte rin nila, Viv, sapagkat yung matututuhan nila doon sa institute, National Institute of Health Research, talaga namang atpar sa pagiging, kung gusto mong mag-specialize on cancer diseases, napaka-swerte mo na isa ka sa napili ng fellowship na ito to be a part of it. And before totally winding, Dr. Schramm, do you have a special message and more invitations to our Filipino doctors who are engaged in cancer disease specialization?
Yes, I think we would certainly welcome any resumes from any candidates. How many have you are you looking for We're presently to be looking to fill participants? one position. I think we have received well over 30 applicants already. Wow. And they're most of them are very competitive. Until when can people apply or conductors apply? We would like to have the resumes submitted to us within the next month so that we can then use the following month to finalize our selection. Alam mo ka, Francis, itong si Mrs. Solers is her husband is a recipient of this Medal of Valor. Ito pinakikita sa atin ni ni Mrs. Gidote, yung na siya ginawaran nitong Medal of Valor, I suppose. Am I correct, Mrs. Solers? Absolutely. And I'm going to wear the medal at home because I'm so proud of it. Well, Mrs. Solers, for the Filipino people now, how would you like your husband to be remembered by the Filipino people? Oh, that's a great question. I think I would like him to be remembered as somebody who, against all odds, stood up for democracy and protection of human rights. And by against all odds, I mean coming from the administration in Washington, which was not in favor of what Steve was doing, but he was of a different political party. And obviously the Filipino people, because ultimately the Filipino people brought the democracy and peace here and showed the world what one could do without getting into a war. I mean, this was a peaceful revolution and it showed this to the entire world. Thank you very much. Well, Vibs, meron ditong ito yung eksakto yatang nakalagay doon sa plaque at sa na ibinigay ng Ninoy Aquino movement. The Ninoy Aquino Medal of Valor and this certificate is presented to the Honorable Stephen Solars. The late U.S. Congressman Stephen J. Solars has served globally as a beacon for the defense of human rights. The U.S. Congressional Investigation B conducted on martial law governance in the Philippines unfolded the truth that democratic institutions were degraded and underscored a transparent perspective on the condition of political prisoners and the desaparecidos. These investigations exposed the stark reality of the Marcos dictatorship, which is massive plunder of public wealth. August 21st, 2014, given at Ninoy Aquino International Airport, tarmac, signed by founding chairman of the Ninoy Aquino movement, Gerson T. Alvarez, Atom Agapito Butz Aquino, Christopher Carrion, Spirit of EDSA Foundation, Raul Daza, President of NAM, Chino Roses Foundation, Fernando Peña, Earth Savers UNESCO Artists for Peace, Cecil Guidote Alvarez, and Chairman Philippine Center of ITI, Jose Ladera Santos. Ito mga witnesses dito sa tinanggap nilang plaque at itong Medal of Valor. Well, thank you very much, Madam Solars, for taking time in our program, Radio Vision, and looking forward for another visit in the Philippines. Thank you. I am too. And again, Dr. Schramm, thank you very much for your kindness and your invitation to Filipino doctors that sooner or later we will have also someone like you in the Philippines. Thank you. It's an honor to be here. Okay, Bebs. Maraming salamat po. Nakapanayam natin mga kaibigan, sina Mrs. Nina Solers, ang widow ni U.S. Congressman Stephen Solers, at Dr. David Schramp, ang co-chief ng Thoracic and Gastrointestinal Oncology Branch, Center for Cancer, National Institute of Health Research, National Cancer Institute. Okay. Thank you very much. More power, ma'am. Okay, tuloy-tuloy na tayo. 53 minutos at 16 segundos makalipas ang alas 6. Para sa ikalawang sigwada ng ating provincial roundup, puntahan natin ang ating radyo ng bayan, Tuguegarao, Cagayan with Teresa Campos. Teresa, na imbagabigat kakabsat, konektado ka. Bigat kasama Francis, mag-uumpisa na ngayong araw na ito ang 5 araw na National Youth Day o NYD, kung saan ang Archdiocese ng Tuguegarao ang nagsisilbi. Ngayon pa lamang, napasalamatan na ni NYD Coordinator Father Nox Luca ang lahat ng mga pamilya na nagsisilbing foster parents, kasama na si Mayor Triano, ng mahigit 3,000 kabataan na naririto ngayon dito sa aming lungsod at maging sa mga karatig bayan.
Dobleng seguridad naman na ikinasa ng pulisya ng Tuguegarao sa tulong ng Cagayan Police Central Office at ng Police Regional Office 2 para sa mga delegado at ng matiyak ang kanilang kaligtasan sa 5 araw nilang pananatili ito. Nanawagan naman si Tuguegarao City Mayor Soriano sa publiko na makipagtulungan sa simbahan at sa mga otoridad upang maging kaiga-igaya ang magiging karanasan ng mga dayuhan dito sa tinaguriang the hottest city sa buong Pilipinas. Tiniyak naman ng mga lokal na negosyante na may sapat na supply ng mga produkto sa buong panahon ng National Youth Day upang hindi maubusan ng mga pasalubong ang mga delegado. Para sa Radyo Vision, Teresa Campos, Tuguegarao City. Thank you very much, Teresa Campos. Pumunta naman tayo ng Viraca, Tanduanes. Nariyan ang ating kasamang si Arlene Bagadyong. Arlene, Diyos marhay na aga, konektado ka. Yes, magandang umaga mula sa Viraca, Tanduanes. Planong kasuhan sa korte ng Sangguniang Panlalawigan ng Catanduanes ang Management and Board of Directors ng PhilHealth dito sa Viraca kaugnay ng umano'y mga anomalyang kontrata nito sa Catanduanes Power Generation Incorporated. Ayon sa Sangguniang Panlalawigan ng Catanduanes, nalugi umano na mahigit 78 milyong piso ang PhilHealth sa hindi na-deliver na power supply ng CPGI. Dapat sana'y ma-delivered, subalit hindi nangyari dahil sa pasira-sira nitong makina. Ito ay nagresulta ng maraming brownout dito sa lawig ng Catanduanes nagdaang taon. Nais ng FP na kansilahin ng PhilHealth at ng Board of Directors nito ang existing contract sa CPGI na nangyari pa ang kontrata noong 2007. Mukha umanong binaliwala ng PhilHealth ang Sangguniang Panlalawigan resolution itong nagdaang buwan. Na kung kaya dadalhin na nila sa korte ang usaping ito upang maresolba. Patwira naman ng PhilHealth Management, wala pa sila sa kooperatiba nang mangyari ang umano'y kontrata. Para sa Radyo Vision, Arlene Odal Bagadyong, Viraca, Tanduanes, ang media ng bayan. Maraming salamat, Arlene Bagadyong. Okay, habol natin itong ilang pang mga messages. Morning ka, Franz. Ma'am Bebs, greet ko lang po asawa kong Geraldine at anak ko na si Takgo. Kusog, Kaadyo, Modres, Leyte, ka, Franz, Ma'am Bebs. From Leon sa Batang Sogod, Southern Leyte. Thanks, ka, Franz, Ma'am Bebs. Good AM, ka, Francis. Gandang tropang ganda. Napapansin ko lang ang gaganda ng mga girls sa Radyo ng Bayan at Channel 4. Lisa Manuel ng Tropang Ganda. Thank you very much. Okay, good morning, Sir Franz, Ma'am Bibs. Hello kay April Enriquez ng Iloilo from Mama Cha Enriquez. So good sa Mamla, Viraca, Tanduanes. Good morning, Kuya Francis. And Te Vivian from Rickner Dalangin ng Leyte. Good morning ka, Francis. Ma'am Vivs, pakigreet lang po ang kapatid ko na si Lardimar. Birthday niya po this November 30th, 2015 from Ate Moore of Holo, Sulu. Happy birthday! Okay, and with that, Vivs! Dito na po mga kaibigan nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Radyo Vision. Pero po para sa mga katututok lang, maaari nyo kaming panoorin online sa www.ptv.ph. Ako po ang inyong lingkod, Vivian Gulia. At ang inyo naman pong kaagapay, Francis Cancino. Sa ngalan ng Radyo Vision Family, nag-iwan na isang mapayapa, masagan at magandang umaga. Have a nice Wednesday ahead of us. God bless. Until tomorrow, maraming salamat po.